at this moment, you have a lot of question. Dami na naman tanong, di ba? Kasi ang daming paliwanag kasi kung saan ba galing talaga ang Earth. Yun na, galing sa kawayan, galing sa higante, kung ano-ano pa man. Yung parang we have a lot of, di ba? We have a lot of background information na, ay, gawa na bathala, gawa na kung ano pa man, like that. Si malakas tsaka si makisig, ganyan, mga kisig, si maganda. Yung mga, we have a lot of perception of how Earth brought about. And this subject, in exploring Earth science, we're going to give emphasis in understanding the Earth itself. Ay, gusto ko, pagkatapos ng lesson na ito, kahit pa paano mamahalin nyo yung sarili nyong planeta at hindi kayo magiging dayuhan sa sarili nyong mundo. Ito malungkot, di ba? Why? We do a lot of space explanation, napakalakas ng light years. Ang dami ng light years to, ay nakahanap ng ganitong, ganyan. Pero imagine sa sarili nating planeta, hindi natin alam. Yung sarili nating planeta, konti lang yung alam natin. The purpose of this subject, pansin niyo yung nangyayari sa mundo ngayon. We experience a lot of natural calamities, natural phenomena, disease, world, the pandemic that experience, it's something to do with Earth. Pero hindi natin alam at kilala yung sarili nating planeta. Kasi most likely, pag pinagsabi bagang Earth science, stars, composition ng mga planeta. Pero ngayon, gusto ko ang mabigyang emphasis ng subject na ito ay pagkilala ng sarili nating planeta. Kaya, welcome to the Earth Science. At may papaliwanag ito, class. Pag naintindihan natin, ipaliwanag kung saan ba galing ang solar system. Natin ko ha, kasi Earth is a planet. It belongs to the solar system, which is a star system. Mapapaliwanag natin kung saan ba siya galing pag naintindihan natin saan ba galing ang solar system. Disclaimer. This is scientific explanation. Pag sinabi kong scientific explanation, scientists try only to explain. Tinatry lang po nilang explain ng isang bagay base sa kanilang nakuhang mga datos tsaka ebidensya. Hindi ibig sabihin ito, sasabihin niya, oy, kayong lahat na mga nakikinig, maniwala kayo, dito kayo galing. Dito kayo nagmula, dito nagmula ang solar system, at dito nagmula ang Earth. This is class based on the factual evidence that is only explaining the mechanism and the phenomenon. So at least malinaw yan sa inyo. Sir, ba't mo tinuturo sa amin? Ha? Tinuturo sa amin mo, galing kami sa mga bato. Sabi lang nga ni ining science, maga. Bogtian ko kamo sa panga. At least malinaw yan, di ba? Nababalance natin. Kasi nga, we are all into the quest of knowledge. Okay na? Grabe ang level ng scientific inquiry. Let's talk about now solar system. Let's talk about Earth science. Ganito yan. Siyempre, ang pinag-uusapan natin will be the origin. And there are a lot of origin that explain the origin of the solar system. Papaliwanag natin siya isa-isa. Pero yung iba, sa mga susunod nating episode. Kaya, again, thank you so much for watching my vlog right now. Kaya, if you find it interesting and you find it so colorful, this conversation, please click the notification button and please subscribe. Subscribe kayo ha. Pilitan na to, pilitan. Pinipilit ko kayo mag-subscribe or else hawak ko buhay nyo, hawak ko pamilya nyo. Thank you so much, 'di ba? Sana masaya kayo nandiyan. Binabati ko nga pala yung mga pamilya ko all the way from. Ngayon nag-visit sila ngayon, nag-check kami ng property sa Jupiter ngayon. Kaya sana mag-ingat kayo diyan sa Jupiter, yung mga family members ko, lalo na sa side ni Papa. Sila kasi yung nasa nasa Jupiter ngayon. Ingat kayo diyan. Susunod ako diyan. I know wala diyang COVID. Tapusin ko na tong lesson na to kasi mahal ko yung mga nandito nakikinig ngayon. Kahit mga plastikadang frog lang sila. So let's talk about now the two hypotheses. Kasi we have two hypotheses Hypotheses that explain the origin of the solar. Number one is catastrophic hypothesis. Catastrophic. From its word, catastrophic, parang may nangyaring
Banggaan. Oh, banggaan. Salpukan. And that salpukan will create the planets. Because of that salpukan, nagkaroon ng iba't ibang planeta. Wherein, so ibig sabihin, ang condition nitong catastrophic hypothesis, unang merong munang mga star. Unang may star. And yung star natin, which is the sun, bumangga sa isang star. Pagbangga, boom! Apple pen. Nagkaroon ng iba't ibang planeta. So, yung sabihin, catastrophe nga yun nangyari. Una muna na-create ang star. Pagkatapos nun, the remains set of the fragments ng collision is now the reason why we have different planets. Kaya it's called catastrophic hypothesis. Di ba nakakabilib, that this hypothesis suggests na pag may nagbabanggaan, may nabubuo. At least alam nyo na, di ba? Pag may nang banggaan, may nabubuo. So baka ibang bangga lang nasa isip nyo na, pahala man kayo magparaisip. So again, ito na. Parang ang cute, dalawang jeep nagbanggaan, kinalabasan motor. Catastrophic hypothesis, di ba? Kasi nga, pagbangga ng dalawang star, nabuo yung mga planets. Ang perfect ng mga planets. 8 pati, di ba? Pwede man, 7. Ba't 8 agad perfect number, di ba? Ang galing, 8. And let's talk about now the origin of the solar system according to the next hypothesis, which is called evolutionary hypothesis. Evolutionary hypothesis, ito na yung assumption niya. It assumes that bago magkaroon ng planeta, kasabay niyang nabubuo ang isang star. Oh, as the planets form gradually, the star also is naturally formed. Ibig sabihin, sabay na nabubuo ang mga star, kasabay ng pagbubuo ng mga planeta. Oh, yun yung una nating assumption. Ang nangyari, class, that assumption ay maraming na fall in love sa ganyang assumption. So maraming scientists that gives favor and gives observation to clarify if this hypothesis is accepted. So daming nag-aral, daming na in love. That's why ang daming evidence, ang daming nakalap na mga datos, ganyan-ganyan, that gives birth now to the solar nebula theory. Di ba? Ang ganda ng pattern natin. After a hypothesis, it will give birth to a theory. Ano yung theory na yun? So again, there's a lot of theory to explain solar system. But again, solar nebula theory has the widely accepted, wide acceptance like that. So, ibig sabihin niya, nebula kasi class. Pag sinabi kasi class nating nebula, dyan kasi pinapanganak ang mga star. Kaya siya solar nebula. Pinanganak ang star natin sa solar nebula. Solar nebula theory. What is this all about? Solar nebula theory explains that planets are formed. Saan daw galing ang planeta? In a rotating disk. Umiikot na disk of gas and dust around a young star. So ulitin ko po, umiikot na cloud ng gas tsaka dust around a young star. Umiikot-ikot lang by Sarah Hieronymo, ikot-ikot lang, ikot-ikot, nabuo ang mga star at nabuo ang planeta as you notice here in my visuals. Yan na, tignan nyo dito. Yan, mga alikabok gases lang yan at nag-condense at umikot-ikot lang, ikot-ikot. Nabuo ang young star sa gitna. Yan na, nabuo na yung mga planeta sa gilid. That's class, the explanation of the solar nebula theory. Ganyan lang kadali. Di ba, sir? Saan nang galing yung mga alikabok? Saan galing man, sir, yung nag-trigger ng condensation ng mga clouds? Ganito siya, class. Scientists explains that those dust came from dead star. Kaling sa mga namatay na mga star or sumabog na star nung unang panahon. And the energy of the Big Bang or the energy of the explosion of that dead star triggers for those dust particle and gas to condense. So doon kas galing yung rotating disk. So okay na, it's just like this. Pansin nyo, tingnan to. Habang umiikot, nag-dissipate yung mga dust, nag-dissipate yung mga gas, forming now the different planets. Just like this. Ito yung ma-imagination natin sa kanya. Ito, cloud lang siya of dust and gas. That it will condense at the center, creating now a star. And creating now the planets around the star.
That's the solar nebula theory. Ganyan siya class kaganda. Oh, yan na tayo sir. Yan galing ang solar system. Oo, sabi ng mga scientists, makinig na lang kayo sa kanila. Sabi nila yon. So, napapansin nyo, ang ganda ng nangyari sa solar nebula theory, 90% of matter, di ba, na-situate sa center, creating now the star. Kaya 98% ng matter solar system nasa sun. Super laki ng sun. 1 million na Earth. Samantalang Earth katungay-tungay lang. Ang laki ng star. Napapansin nyo? Pansin nyo ha, isa lang po ang star solar system ha. Pero sa Earth, maraming bida-bida. Maraming peeling star. Marami dito sa Earth peeling star, di ba? Pero sa solar system, isa lang po ang star. Di ba? Dito kasi na yung bida-bida, sarap ilibre sa Jollibee. Kaso di pinapasok kasi walang face shield. So, ito na. Ito na ha. Nangyari. Pansin nyo, class, in the solar system, balik tayo dun sa pinakaunang ko. We have 4 planets na malapit sa star na pare-pares ng composition, almost. At meron namang 4 na nalalabing star na nasa dulo na halos pare-pares sila ng characteristic, which they are all gases. As the rotating disk, di ba, nagro-rotate, pumunta lahat sa gitna, creating now the star. Dahil malapit sa star, yung 4 tunang planeta, pare-parehas sila ng components. At yung denser gases goes now at dun sa 4 na huling planeta, kaya pare-parehas sila gases. So that's class now, the solar nebula theory. And later on mamaya, pag-uusapan natin, may nag-aaway na paliwanag, which is the geocentric at heliocentric theory. Naniniwala, it's a battle between na ang Earth ang gitna at ang Sun ang gitna. Sino kaya mananalo sa laban ng dalawang yan? Pag-uusapan natin yan mamaya. The battle of ideology in the past. Pero class, alam nyo ba, dati, once you oppose, widely accepted ideology will be persecuted. Kaya medyo madugo ang labanan between geocentric at heliocentric. Hindi siya basta-basta. Let's talk about now our solar system. So it is explained by solar nebula theory, and it came from a rotating disk of dust and cloud. Cloud of dust and gas. That's why we have parts. Take note, wag tayo makasarili na isa ang solar system lang ang nag-iisang star system sa Milky Way Galaxy. Napakarami pong star dyan. Kaya baga pansinin nyo, ang galing ng mga exploration, they are searching for a star system na kapareha ng solar system natin. Diba? Kasi nga, hindi lang naman yung solar nebula theory ang nag-iisang star system. Thank you so much, Wilkins. Ay, Summit pala to, sorry. Nagagalitan ako ng product ko. So, ayun na, Summit. So, ito na. Take note ha. Para siya ma-classify as a star system, dapat meron siya 2 parts. Meron siyang planeta at meron siyang star. Ang pangalan ng star natin, Tama. Dora lang, di ba? Yung gantong-ganto yung vlog ko, Dora lang. Tama. Tama. Nakikita nyo ba kung ano nakikita ko? Tama. So again, star. Ang pangalan ng star natin ay Patrick. Diba? Meron ding Diamond Star, si Alma Moreno. Sino nga yung Diamond Star natin? Yung para sampal. Meron pa tayong megastar, si Sharon Cuneta. Meron tayong mga star na kaklase, mga bida-bida. At meron naman tayong star sa mata. Kasi mga mutain pa kayo, nagkaklase na tayo dito, mga may muta pa rin kayo. So again, may 2 lang tayo class planet. Yes. Take note of that ha. Na-scam kasi kayo noong unang panahon eh. Kala nyo, di ba, 8 ang planet class, 2 lang class ang planet. Yung mundo ko, tsaka mundo niya, na pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Yung sumuko na lang kami sa laban kasi hindi kami pwede. Mundo niya ay iba sa mundo ko. Kaya hindi kami pwede. Ayoko na class. Wala pala tong patutunguhan tong mga sinasabi ko sa inyo.
O joke lang, meron tayong 8 planeta. Ay, nako, mga hugot ng mga bitter. Mga bitter kayo dyan. Let's talk about inner planets. So as you notice kanina, I explained why is it the characteristic of the inner planets is just like Earth, which is rocky, kapares na mukha nyo, gudul-gudul, rocky, di ba? So, because they are in the rotating disk, malapit sila sa araw. Kaya, yung mga denser material, just like rocks and other metals, or you can easily find that in the four first inner planets. They are composed of Mercury. Anong katabi ng Mercury? Tama. Ang katabi ng Mercury ay paradahan ng Mercedes. Anong katabi ng Mercury? Gemaglen. Ay, ang layo ng Gemaglen, Greenwich. Hoy, libre nyo naman ako minsan ng Greenwich. Sige, no. Kaso lang minsan baga ang alat baga ng pizza sa Greenwich. Binash yung Greenwich. Joke lang. Ang sarap-sarap sa Greenwich sana may libre. Pero mas maalat yung pizza sa Shakey's, di ba? Maalat talaga siya. Maalat siya. Pero kung ang arte mo dyan, ano ka dyan, ang kinakain mo lang naman ay mamitas. Ang kinakain mo lang namang burger ay pizza ay mamitas, 110 pesos lang. Saan tagal lutuin? Nakakainis. Tapos minsan may buhok yung pizza. Uy, totoo, may buhok minsan yung pizza kaya minsan nakaka-trauma. Kulot-kulot pati. Hindi mo alam kung saan galing yung buhok, kung sa Uy, basta din namin yung kinain. Pero tinanggal na lang namin yung slice na may buhok. Kinain na lang namin yung ibang part. Paborito ko doon yung margarita sa mamitas. 160 lang yun, yung punong-puno ng cheese. Kaya kung lilibre nyo ako yung margarita, gusto ko mainit para tutunaw pa lang yung cheese. Pwede kayo mag-deliver sa bahay. Ano lang to, Redgate, beside Chapel, Kamambugan. Sinare yung address. Pwede po. Deliver nyo na lang po. Mura man lang pa-deliver, 35 lang. Kaya, deliver. Deliver. Yan. Hoy, umayos ka, ayoko mag-drop ng pangalan kasi nga, vlog ito. Vlog ito. Popost ko ito sa YouTube. Sa mga nanonood ngayon right now, thank you so much for coming in my birthday party. Birthday party! So, ito na. Let's talk about now the outer, ito na, para matandaan natin terrestrial planet. Si Mercury, ang katabi niya Venus, hindi, joke lang yung kanina ha. Si Mang Victor nag-igit, malapot. Di ba? Okay, si Mang Victor nag-igit, mabata. Okay, let's talk about now outer planets. So outer planets, same with what explanation later, they are most likely, they have the same characteristic that they're composed primarily of gases. Okay, they're composed of the 4 planets, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Pansin nyo, class, in between sa dalawang uri ng planeta, merong asteroid belt. Actually, yun sa family side, sa father side ko, nandun sila ngayon sa asteroid belt. Kasi parang wrong move nga kami kasi nabili na namin yung asteroid belt eh. Kasi akala namin, magiging siyang planeta. O totoo, class, there's a chance na magiging planet siya, pero hindi siya nabuo because of the pulling gravity of the Sun and the gravity of the Jupiter. Kaya hindi nabuo siya. Dapat nabubuo yung planet eh. Hindi siya nabuo. Kaya lugi kami. Pero again, there's an explanation sa isang asteroid doon. Parang mapunta nga ako doon next week eh. Kasi we find na ang dami dong gold. Kaya kung gusto nyo sumama sa exploration namin, maybe next week. Magpaalam kayo sa magulang nyo, bibigay ako ng waiver. At ginto yun, ginto yun. Ginto yun. Kaya excited nga ako, kinakabahan nga ako eh. Kasi wala dong COVID, pero may na-meet kami dong alien. Parang they are pirata silang alien na nangihingi ng ang tawag doon palagay. Tingnan namin sila mabayaran kasi yung pera namin nasa bangko. Sabi ko, paano nyo gagamitin yung pera dito? Kaya dapat mabayaran daw namin sila ng diamonds. Kaso lang yung mga diamonds namin nasa Switzerland, doon namin pinapatago kasi safe yung mga doon, yung mga yaman namin. Kaya sabi namin sa kanila, sige kain muna kayo ditong pansit ba to all the way from Bicol. Kumain naman sila, happy naman sila. Babalik na lang daw sila. Pero ito na, the asteroid belt, minsan sinusuot ko siya pag maluwag yung pantalon ko. Let's talk about outer planets. They are gas planets. They are composed of
Jupiter, tandaan nyo to, si Jonathan J. Super Pogi, umibig na saktan. Ang sakit. Okay lang yan. Kung hindi ka kumbinsido na super pogi ako, si Jonathan Suput, umuwi, nagpatuli. Oy, gustong gusto yung binabash niya yung teacher niya. Kainis kayong lahat, sapakin ko kayo dyan eh. Let's talk about now the theories that explain early concept of the solar system. Kasi class, dati, maraming opposing concept na nagpapaliwanag sa solar system. We have the geocentric theory, the earth-centered movement, and we have the sun-centered movement, the heliocentric theory. 3 versus 3 yan, Aristotle, the red corner with Plato and Claudius Ptolemy, and the blue corner we have Nicholas Copernicus and Johannes Kepler and Galileo Galilei. And they have quotation and they have evidence to support what they really know. Ito yung maganda, class. Super lungkot. Ito maganda kasi super lungkot. Kasi dati, ang widely accepted belief is the geocentric. Widely accepted, alam niya ng buong mundo. Ang malungkot, class, once you debunk that concept, you will be highly persecuted and you will be going to Inquisition. Why? Because the geocentric theory was supported by the church. Siyempre, pag binangga mo naman yung torture kapag katapos. Ito yung nangyari. Mga powerful philosopher kasi yung nag-propose nito. Actually, yung mga nakita nyo dyan, mga scientists, mga friends ko sila. May GC nga kami, nainis nga ako dyan eh. Ang pinakabida-bida naming friend, si Aristotle. Totoo. Bida-bida namin yung friend. Huy, totoo. Bida-bida yan. Alam nyo ba? Lahat na lang may comment siya sa lahat ng bagay. Yung may friend kayong ganun, yung pangit ka banding. Kasi parang lahat alam niya. Di, ikaw na lagi ang tama. Ikaw na. Ganun siya. Ito naman si Plato, friend namin. Inis din yan kabanding, pangit yan kabanding. Kasi siya yung friend namin pinaka-sensitive sa lahat. Yung konting kibot, kala sa kanya lagi yung napapatunguhan ng lahat ng usap. Yung kala niya, feeling niya lagi siya yung pinag-uusapan. Ganyan yung friend na yan, si Plato. Di niya alam friend. Di niya alam be. Kasi kaninang umaga, nag-chat yan, good morning, ganyan. Papansin, di lang kami nag-reply, nag-live sa GC. Plato. Kakainit yan ng dugo. Yan yung friend naming sensitive na maigi. Di niya alam, may iba pa kaming GC nang wala siya. Kasi nga, ayaw namin siya. Kasi konting kibot, ma-offend siya. Wag ka lang mag-friend. Maghanap kang bagong friend mo. Ganyan si Plato. Kasi medyo may kasi yan si Plato. Di namin masabihan. Alam niyo ba si Plato? Huwag niyo sabihin to ha. May putok. Di yan masabihan kasi baka ma-offend. Pero pag magkakasama kami, di lang namin sinasabi kasi baka ma-offend, mag-suicide, ma-depress. Ganyan naman kasi mga ganyan. Konting kibot, depress, las-las. Ay nako, ayaw namin siya masaktan. Kaya yun, kahit nasasaktan na yung ilong namin, go lang. Ay nako, mga friend namin. Totoo, yan sa Aristotle. Sabi ko nga sa inyo, marami siyang comment sa lahat ng bagay. Siya class yung nagsabi na, siya bagay yung nagsabi sa optics. Totoo to ha, real legit. Siya yung nagsabi na ang nakikita daw natin ay galing sa mata natin. Ganda, di ba? Projector lang, galing sa mata natin. Siya pa yung nagsabi, class, na makikita nyo to sa lahat ng books. Siya yung nagsabi, class, na we don't go sailing. Hindi tayo pwedeng magbangka ng malayo. Kasi pag lumagpas daw sa linya, kasi ang dagat daw, kasi flat earth nga eh, ang dagat daw, mayroon lang siyang linya. Pag lumagpas ka doon, mahuhulog ka doon sa mga monster. Aristotle. So ito yung paniniwala niya. Earth is the center of the universe. At lahat ng heavenly bodies move around it. It is supported by yung friend naming sensitive, si Plato. Si Plato. Alam niyo ba siya sensitive? Pilingera, tiga mo. Okay, di ba ang Diyos nilagay niya? Ito yung assumption niya. Di ba ang Diyos nilagay niya yung tao sa Earth? So ang Earth ang pinakagitna. Totoo naman, di ba? Sensitive siya, feeling niya siya na naman yung bida. Di ba? Si San Diyos, nilagay dito yung mga tao. Ito yung gitna ng lahat ng ginawa niya. So that's Plato. It is supported by a scientist known Claudius Ptolemy. Si Claudius Ptolemy, class, kapatid yan ni Santa Claus. Yan naman yung friend naming nako, elegante. Lagi kayo in-scam, lagi mapabili ako dyan. Friend, wala akong bariya. Pero siya na yung sumasagot. Kasi nga, ang baon niya, 1,000 per day. Tapos 100 lang daw yung nagagastos niya.
Galing. Kalasal kasi yan nag-aral si Claudius Ptolemy. 1,000 per day ang baon. 100 lang daw nagagastos. Siya yung friend naming mayaman-yaman. Kaya masarap yan kabanding. Kasi nanlibre yan galing. Pero ang masakit dito, may core memory kami kay Claudius Ptolemy. Kasi siya yung friend namin nung elementary, nagkaigit. Yung nagkatayo siya sa short. Tapos pinapatayo ng teacher namin, hindi siya makatayo-tayo. Kasi nga, yung igit niya nandun na sa upuan. Yung pag humahangin, langhap, sarap. Pero dahil doon, para hindi namin siya awayin, nag-donate siya ng electric fan. Kaya mahal namin yung friend namin na yan. Ito yung pinropose niya, the Ptolemaic model. Meron siyang pinsan, kalaban niya lagi, si Nicolaus Copernicus. Diba? Nicolaus Claudius, magkatunog. Kaya magpinsan yung dalawang yan. May dalawa silang model na pinopropose. Si Ptolemaic model tsaka Copernican model. Si Ptolemaic model suggests Earth ang gitna. Si Moon nagro-rotate around the Moon, around the Earth. Sunod Mercury, sunod Venus, sunod Sun. Galing. Yung Sun, pang-apat lang. Kaya tutong yung Mars tsaka Venus. And the Saturn, and afterwards, infinite star. Samantalang Copernican model suggests Sun is the center, Mercury, Venus, Earth, Moon. That's class, the different proposal. Ang proposal class ng Ptolemaic model, cute niya, yung friend namin eh. Sabi ni Ptolemaic model class, di ba Earth, gitna siya. Yung Moon, it rotates around the Earth. Samantala ang Mercury, Venus, tsaka iba't ibang planeta, it rotates around an epicycle. Ano yung epicycle na yan, class? Umiikot na siya sarili niyang axis, umiikot pa siya ng bilog. Nahapat umiikot siya sa mga bilog na yan, umiikot pa siya around the Earth. Same with this. Kita niyo to? Umiikot yan sa loob ng niya, bilog, habang umikot siya around the Earth. Same with this, para makita niyo siya. Nakita niyo ba yung bilog? Yan. Pansin niyo dito, may example ako dito, na may sarili siyang bilog dito. Umiikot siya dyan. Na habang umiikot siya dyan, umiikot siya around the Earth. Yan kasi yung tinatawag nating epicycle, wherein Earth is the center. Class, malupit yan because si Claudius Ptolemy provides a lot of mathematical evidence and mathematical observation of Earth being the center. Alam nyo, class, super lungkot. Kasi nga, why they accepted yan eh? Pinaniwalaan niya ng lahat ng madlang people. Pasok heliocentric. Lungkot ng pinagdaanan nitong heliocentric kasi pinersecute sila. And Nicolaus Copernicus suggests, the Earth, ang Earth nagro-rotate around the Sun, hindi Sun ang nagro-rotate around the Earth. Din siya, astronomer siya. Kalaban talaga siya kasi magpinsan silang dalawa eh. Kaya ang being half the point na tinaguruan si Nicolaus Copernicus as the father of modern astronomy, providing the facts and evidence that the Sun is the center, not the Earth. Supported by Johannes Kepler. So Johannes Kepler class is the one that explained the laws of planetary motion. That the Earth revolves, that the planets revolve around the Sun in elliptical orbit. Alam niyo kung ano ang ellipse? Yun yung pabangon nyo nung elementary kayo na amoy-amoy. Yung asim-asim nyo talagang kukulon kayo ng ellipse kulon. Wala nang iba, Ito na yung pinaka-best friend ko sa mag-friend. Si Galileo Galilei. Paborito namin kantahin ay Bohemian Rhapsody. Ako yung part na kumakanta, Mama Moo! Mama Moo! So ito na, si Galileo Galilei. Ang lungkot niya, class. Bakit? Because of what he fight. Kasi pinaglalaban niya, hoy, ang gitna ay Sun, ang gitna ay Sun, ang gitna ay Sun. Hindi Earth. Pinersecute siya, tinorture siya, kinulong siya, hanggang sa makulong siya. Kasi dinidebunk mo yung widely known idea, dinidebunk mo. Lungkot niya, class. Siya yung friend ko na arte din. Ang pili niya sa pagkain, kala niya feeling rich. Gusto niya pag binibisita ko siya sa kulungan, gusto niya kimchi rice, tapos siomai. Ang arte, ikaw na nga dinadalaw, may request pa. Totoo, class, ang lungkot na nga gibuhay ni Galileo Galilei. Kasi because of fighting, taas ng level ng ginawa niya. Nakulong siya because of scientific inquiry. Ang taas ng level ng commitment yun, di ba? Nakulong siya. Legit yun, nakulong talaga siya. At ang maganda dito, habang nakakulong siya, hindi nagtapos dun yung kanyang curiosity. Ending up the point na ang dami niyang na-discover habang nakakulong siya. Una dito, crush, siya na-discover ng napakaraming munang Jupiter.
Siya din ang nakadiscover na ang moon, kasi dati ang moon daw, smooth surface. Na-discover niya, it's a rough, kaparehas nung face nyo. It's a rough surface. Aside from that class, ang dami niya pa class na discover, etc., etc., etc. Hanggang sa dumating sa punto na wala na siyang ginawa, puro silip sa araw, silip sa iba't ibang mga stars, nabulag siya class. Malungkot, nabulag si Galileo Galilei. Minsan pag bibisita ko, kinakapa niya ako, iba na yung nakakapa niya minsan. Ako na yung nagbandage ng mata niya. Totoo, kasi nag-Red Cross ako nagbandaging kami dyan. Alam niyo class, ang lungkot. Kasi, namatay si Galileo Galilei na nakakulong, na hindi siya nakalaya. Hindi lumaya yung kanyang paniniwala. At hindi lumaya yung kanyang paniniwala na merong ebidensya. Kaya kasi sinaguriang si Galileo Galilei as the father of science. Siya class ang father of experimental science. Si Aristotle naman class, father din yan. He is the father of Ninja Turtle. Aristotle, the father of Ninja Turtle. Si Plato naman is the father of his son. Tatay siya ng mga anak niya, syempre. Si Claudius Ptolemy is the father of his daughters. Mga babae kasi ang anak ni Claudius Ptolemy. Puro nga dyan, ako ang nainis ako dyan, puro kasi babae. Puro ang mga regalo ko dyan ay puro Si Nicholas Copernicus, father of astronomy. Si Johannes Kepler, father of his children. Kasi nga, may babae tsaka lalaki siyang anak. Kaya children. Yung parang hindi na masaya kayo. Parang lungkot-lungkot na ng mga mukha niyo sa screen. So dahil lungkot na kayo, goodbye my dear students, sapakin ko kayo with feelings. So again, that's class that we already know the parts of the solar system, the theories that explain the solar system. We are now heading to understanding the explanation of the Earth. Saan magaling ang Earth? Meron lang tayo class, 5 steps of Earth's formation. Hindi marahawak na wala lang. 5 lang ito. 5. 5 lang. 1, 2, 3. Iniwan niya ako upang balikan ang kanyang nakaraan, upang saksihan ang mga nakalaan. Yung feeling na pag nag-spoken poetry ka, laging may number. 1, 2, pwede namang, A, B, C, D, E, ganon. A, joke lang. Let's talk about that. The 5 steps of Earth's formation. Ulitin ko nga, saan nga siya nagsimula lahat? Nagsimula siya in kasabay ng formation ng solar system. Galing lang sa alikabok. Kaya kayo baga, galing kayo sa alikabok. Dito baga, biblically baga, galing tayo sa alikabok. It's somewhat the same concept with science baga, na galing tayo sa alikabok. Pero ito, galing sa Stardust! So, galing tayo sa Stardust. Mga kayo ay ancestor ni Tinkerbell. Let's explain isa-isa. Siyempre, habang umiikot, the dust in centimeter size clump, they will be attracted to each other. Magka-clump sila, magbubuo-buo sila. Parang nung nakita ko siya, nagbuo-buo yung buhay ko, yung pagkatao ko. Parang ito, nagbuo-buo yung alikabok. Ang galing, diba? Ulitin ko, what's the concept? Letter B na tayo. Imagine nyo to, mga centimeter size, nagbabaranggaan niya, nagiging barato yan. Mga bato na yan, creating the planetisima, which is the basic unit of protoplanet, which is coming from the collision at pagbabangga-bangga ng iba't ibang uri na bato ng iba't ibang sizes. Ulitin ko, pag may nagbabanggaan, may nabobo. So ito na. Planetesimas na yung nabuo out of the collision of rocks. Rocks na kasi yan kasi after the dust grains collide, they will clump creating now rocks. Kilometro, imagine nyo 1 kilometrong bato nagbangga sa 1 kilometrong bato. Mabubuo yan, maging attracted sa each other. And letter C class, dahil mabigat na sila, malaki na yung mga tipak ng bato. Kaya baga kayo, pag malaki, na-attract, gustong-gusto ng malaki. Same with this. Dahil malaki na class, nagiging class, attracted na sila to each other because of the gravity. So they collide with each other, collision, impact, force, friction, like that. That's why class in letter D, it creates now. A molten, letter D, is a formation of a molten protoplanet due to heat of accretion. Ang banggaan in due to accretion class, it creates tremendous amount of heat, wherein our first planet, our planet itself, ay super init. It's just a molten fireball that's impossible for us to sustain life.
Ganyan klase yung nangyari. Parang ang Earth is a product of collision of different particles ng mga iba't ibang uri at lalaki ng mga bato. Ito na yung nangyari, class. So sabi ko kasi, this protoplanet yan yung birthstone talaga. Yan yung pinaka-birth ng ating planeta. A protoplanet. Protoplanet ang tawag sa kanya. At later on, the protoplanet, super init ka. It's an impossible fort. Kahit protoplanet na rin siya, unti-unti pa rin siya binabanggaan ng napakaraming bato. Dire-diretso lang pagbangga hanggang lumaki yung planeta, creating now the Earth. So bakit siya lumamig, sir? Kasi nga, hindi na nag-chat yung jowa niyang ibang planeta. Kaya ang cold niya na. So ito na, bakit siya class lumamig? Sir, bakit? Ang init yan eh. Init. Ganito yung kasi nangyari. There is a phenomenon, ilang taon na nakakaraan, na may bongga sa Earth. Pag may nabanggaan, may nabubuo, di ba? May bumangga sa Earth. Ang pangalan niya, class, it's a other protoplanet. It's just like the size of Mars. Parang ganun yung description niya. Nasabi ng mga scientists, if it's so massive, hindi daw mabubuo yung Earth. Pero ang nangyari, class, na kaya, sana all si Earth na kaya yung salpukan, na kaya yung pagbangga, kinaya ni Earth, congratulations Earth, na kaya niya, na carry niya, girl, di ba? Noong pagbangga niya, class, ang tendency nung bumangga sa kanya, nag-spread out around the space yung mga fragments ng collision ni Theia at Earth. Ang pangalan niya ay si Theia. Take note of the word Theia. So si Theia, class, is the remains ni Theia, class. Yan, class, yung fragments niya nag-collide ulit, nagsama-sama ulit, creating now our first satellite, the moon. Moon of desire. Galing ang moon natin sa remains ng fragment ng collision ni Theia. Oh, at least now you know. Mama, kumusta na, Dina? Alam ko na kung saan galing ang buwan. O, ganyan na, di ba? So, ito na. May nangyari pang kakaiba. Ano yung kakaiba na yan? Pag may nagbabanggaan, may nangyayaring kakaiba. Ito yung klase yung nangyari. Thank you so much, Theia, because you made a lot of change sa buhay ng Earth. Ano yung nangyari, class? Because of that impact of that collision, it triggers for the Earth, the fifth step na tayo, to have differentiation. Ano yung differentiation? Ganda, yung lahat ng massive or denser material coming from the Earth, pumunta class sa gitna, creating now the core. Ang galing, di ba? And those less dense na mga material goes now up to the surface, creating now the crust. Nagkaroon, class, ng layers of the Earth. Kasi nga, imagine, kung walang layers of Earth, titira tayo sa molten fireball. Pero ang galing, nagkaroon, class, ng area sa Earth where it can support life, which is the crust. Thin crust. Kaya sa pizza, gusto ko thin crust, ha? Pag in-orderan niyo ako, thin crust. Sabi gano'n, nagparinig. Eto na, class.